Ang Magnolia Chicken Templados ngayon ay kahit na nanalo na dito kontra sa kanilang huling nakalaban, itong NLEX Road Warriors, ay gusto pa rin gumawa ng paraan para mas mapalakas yung kanilang lineup. At ang ibig niyan sabihin ay gagawa sila ng trade para ito dito sa future ng kanilang koponan. Napansin na ni Coach Chito Victorero at sigurado ako kayo kung fans ng Magnolia napansin nyo na rin na parang meron ng tinatawag na changing of the guard. At ibig niya sabihin, mukhang unti-unti nang pinapakita ni Xavier Lucero at ni Jerome Lastimosa na sila ang magiging future ng Magnolia. At alam natin na hindi na bumabata itong si Ian Sanggalang, si Calvin Abueva, si Paul Lee at si Mark Baroka. Marami nga nagsasabi na mga fans ng Magnolia matagal na dapat kumuha ng mga bagong player, itong hotshots. At ang ibig niya sabihin, mukhang magkakaroon na ng trade dito sa Magnolia Chicken Templados. At sa tingin ko, ang pwede nang i-trade dyan, itong si Jerrick Balanza. Pwede na yung dalhin dito sa Rain or Shine Elasto Painters kapalit ng isang first round draft pick. Pwede rin na isama ng Magnolia itong si Rom De La Rosa at Balanza dito sa Rain or Shine para sa isang first round draft pick. Sa tingin ko kasi ang Magnolia ngayon ay kinakailangan ng tumingin dito sa kanilang future. So pwede na nilang pakawalan yung dalawang nasabing players para makakuha ng draft pick mula dito sa ROS. At yan ang gagamitin nila para at least meron silang dalawang first round draft picks na magagamit next season. Kapag yan ginawa ng Magnolia, magiging bentahe yan para dito sa kanilang lineup para mas bumata pa at mas makakuha ng mga magagaling na rookies. Siyempre, bukod siya sa Rain or Shine, pwede rin nilang ibigay itong si Balanza at itong si De La Rosa dito sa Terra Firma Jeep. Pero ang problema dyan kasi very unlikely na makuha ng Magnolia yung first round draft pick ng Terra Firma. Dahil alam naman natin usually yung mga ganyan ay binibigay dito sa San Miguel o kaya sa Barangay Ginebra. Kaya sa tingin ko medyo malabo na mangyari yan. Ngayon, pagdating naman dito sa Northport Batang Pier, pwede ring makuha ng Magnolia yung first round draft pick niyan. Pero as usual, baka dito sa San Miguel o Ginebra ibigay. Usually kasi yung mga first round draft picks ng Terra Firma at Northport pinaghahatian ng San Miguel at Ginebra. At sa ngayon kasi, sa totoo lang, maganda nilalaro ng Northport. So malamang mababa yung position ng draft pick na yan. So bukod dito, ibig sabihin maraming options itong Magnolia sa pagtitrade dito kay Jerrick Balanza. Pwede rin nilang dalhin yan dito sa Phoenix Fuel Masters o kaya dito sa Blackwater Bossing. Dahil ang Blackwater ngayon naghahanap ng isa pang scorer na makatutulong dito kay Cedric Bearfield. Pwede nilang dalhin dyan itong si Jerrick Balanza at ang kapalit ay si Christian David para magkaroon ng isa pang 6'7" na forward center itong Magnolia. Kung sakaling matuloy yan, sa tingin ko magiging advantageous sa Magnolia na makuha itong si David. Sa ngayon kasi, ito si Balanza kahit bangko yan dito sa Magnolia Chicken Templados. Ang totoo niyan, maraming mga teams na nagkaka-interest sa serbisyo nito dahil nakikita naman nila yung potential ng bata. Kaya sa ngayon, masasabi natin na itong Magnolia Chicken Templados talaga ay maganda magagawa kung sakasakali na makuha nila itong sabihin na natin dito for example sa Phoenix, si Jason Perkins o kaya draft pick nila or dito sa Terra Firma, yung draft pick niya o si kay Mark Carino. In any case, sa tingin ko, ito si Jerrick Balanza makakakuha pa rin ng fair na value itong Magnolia kapag yan ay dilagay nila dito sa trading block. Kaya bukod yan kay Balanza, itong si Rom De La Rosa, ganun din. Sa tingin ko, kung ipagsasama si De La Rosa at si Balanza, lalong gaganda ang posisyon ng Magnolia pagdating sa mga trade. Kaya yan sigurado isa doon sa mga bagay na pinag-aaralan ngayon ng management ng Magnolia Chicken Templados sa ngayon.